Just purchase this GoPro Hero 12 at Lazada. First, I am hesitant if this is legit dahil ang mura ng presyo. Then, nag-check ako sa mga reviews and it turns na goods naman and positive reviews. Kaya, at mag-unbox na tayo. Unboxing, BatangViajero. Hindi ko na ito i-test dahil pag sinabing GoPro ay kilala sa video quality at video stabilization o hypersmooth. Pakiabangan nyo na lang po ang aking mga susunod na video upload using itong GoPro Hero 12. Kaya, paki-like, share and subscribe na din po para hindi nyo ma-miss ang aking mga latest informative, travel, food at bike related content. Salamat po!